Yung mga kagigil na naman tayo, nagbabalik. Woo! Share out, guys. Share out. Ano yan, kuya? Labaklas mo na? Nakabilim na ako interior. Seryo? Wala tayo size na interior nito eh. Wala tayo size. Dito ako makakabili kayo dito sa may ganto dito sa may ano dyan. Sa may Sa motor shop dito? sa motor shop. Anong size? Ah! Ano kaya ang laki? Ang laki may nagtitripan mo! Strategy sa ating 46,000 followers. Uy! Yan! Sakit! Aray! Yung kamay ko! Napitpit! Isa siya. Ano sa ating 46,000 followers, guys. At nilalagay na nga ni Kuya Randall. Ang daliri ko dun. Ah! Sakit! Deserve. Deserve. Lagi kasi na kung ina-assert kaya yung deserve na sa kanya. Yan guys, at nalalagay na nga ni Kuya Randall ko yung interior. Share out para sa kanya. Gusto mo ikaw ilagay ko dito. Ay, tanggalin mo yung sticker. Talaga ba? Naisip na nga ako eh. Wow, sakit. Ah. Bomba mo na yun. Okay na. Umiduts. Hindi nga kuya. Yan guys, share out sa ating 46,900. Ano yata? Oh, 46,900. 53. Yo. Kaya mo yan kuya, ilaban mo lang. Hindi mo ganyanin ang amay. Ay, masakit yan. Kapag ganyan. Ikaw ilaban ko rito. Kaya mo yan! Huwag kang sisipo. Laban ka lang. Ay, mapuputol na yung wheel yan. Amin ko. Kala ko mapuputol. Isa, lalagyan mo na lang. Pinahangin. Kaya nangyari sa'yo! Guys, share out sa kanya. No? Dating 46,000 followers. Magpo-47 na tayo. Bayad to. Okay. Bye sila agad kuya shirts kanila guys. Uy, ano daw ginagawa mo? Bahala ka dyan. Guys, share ko sa ating Kuya Render na kamukha niya yung ewan ko. Sino kamukha niya? Kasi alam niya yan. Napawis siya tingin niya yung dalit niya sa bandang. Alam niya na yan kung saan nanggaling yan. Langis. Guys, share out pa rin sa ating 46,000 followers at walang sama na lang sa ating video guys. Galit ka. Galit sa guys, share out guys. Bye-bye. Bye-bye. Ang mga ready. Nawa. Ha? Gawa sa may ganto daw ah. Guys, kaya dito tatapos yung video guys. Kaya shout out rin. Kaya dito tatapos yung video guys. Kaya Bike namin dito, Kaya BMX, guys, sobrang liit ko. guys, kaya bye-bye!